Gisingin na ang diwa, salubungin ang umaga. Handa ka na ba? Masdan mo ang daluyong, umaagos ang pagtulong sa kapwa. Sa kapwa, may sinag sa iyong puso na hindi na maitatago. Ang silong mo'y lisanin na. Liwanag mo'y sisigla kung tayo'y magsasama-sama sa lupa nating naghihingalo. Tayo ang pagbabago, sabay nating suyuin. Mailap na pagkakaisa sa pagsikat ng bagong araw. Buong pusong isigaw na tayo ang pagbabago. Yakapin ang pagkakaiba. Liwanag mo'y sisigla kung tayo'y magsasama-sama sa lupa nating naghihingalo. Tayo ang pagbabago, sabay nating suyuin. Mainap na pagkakaisa sa pagsikat ng bagong araw. Buong pusong isigaw na tayo ang pagbabago, sabay nating suyuin. Mainap na pagkakaisa sa pagsikat ng bagong araw. Buong pusong isigaw na tayo ang pagbabago. Tayo ang pagbabago. Liwanag natin iisa, kaya tayo nang magsama-sama sa lupa nating naghihingalo. Tayo ang pagbabago, sabay nating suyuin. Mailap na pagkakaisa sa pagsikat ng bagong araw. Buong pusong isigaw na tayo ang pagbabago, sabay nating suyuin. Mailap na pagkakaisa sa pagsikat ng bagong araw. Buong pusong isigaw na tayo ang pagbabago. Bago. Tayo ang pagbabago. Hello everyone! Good evening! Welcome to our episode 5 for Tayo Talks Friday Fam Nights. So Friday Fam Nights is our take on our pre-pandemic, pre-quarantine Friday hangout with friends, talking about things that matter. So I know na we've been gone for more than a month. Naka-AWOL ata kami for more than a month. Doing our Friday Fam Nights online. But I guess it's with good reason. Kasi we really gave time to really know a lot of the youth organizations, youth groups, SK groups na sumali for our Tayo 18 this year. So,
Kung matatandaan ninyo, our last episode was, I think that was last August. Sobrang tagal na, no? Parang dumaan lang pala talaga yung September. That was last August when we met 3 tayo 18 applicants out of the 803 entries that we received this year. And that's a record-breaking number. Not just for us as the foundation, it's also a record for us young Filipinos because it goes to show na yung bayanihan spirit nating mga Pilipino, especially the youth, is very much alive, especially at this time of quarantine and at time of pandemic. So tonight, hindi ko na masyadong papahabain pa. So, you've met 3 of our Tayo 18 applicants last August. So, for this month, or at least for this week, we'll add that number. We'll add 5 more. We will be meeting 5 more Tayo 18 organizations, Tayo 18 groups. But they are unique kasi they are the candidates for the first ever Tayo SK Community Service Award. So we just launched that a week ago or possibly 2 weeks ago. I know for sure na medyo kinabahan yung mga SK natin at that moment kasi right at midnight, we posted a card saying, wait, there's more than just the logo of SK. Guys, kami din. To all our guests and to all the SK who are watching, who joined the search, guys, kami din. Medyo nawindang din kami sa announcement na yon. You're not alone in that. um, um, and siguro before we talk about the award, before we talk about the contributions of SK, I'll bring in all our guests already. So, hindi na natin papatagalin pa. Here is Mark, Melvin, RJ, J. Lord, and June. Ba parang ano lang, pang boy band lang na setup. Mark, Melvin, RJ, J. Lord, and June. Hello guys, good evening. Good Hi, evening good evening. po. Hello. Grabe, hindi kayo nag-usap niyan. Yung tatlo nating boys sa baba, lahat kayo naka-red. Di nyo naman kami sinabihan. Sana pala nag-uniform na lang din kami. Nahiya naman kaming tatlo dito sa taas. Sorry, dad pala nag-white ako. Sorry, Mark ha. Sorry, June. Dad pala nag-white ako. Parang naman medyo may konting uniform. Di naman po ako Di po ako nasabihan, mga konsehal. Patawad na po. May meeting po ba tayo na hindi ko napuntahan? Okay lang, walang problema, Ate Tricia. So, Walang guys, penalty session po. Oo nga, no? Sorry po, welcome to the session of the council. Pwede po bang charge? Guys, before we start this council session, can you first introduce yourselves at kung taga saan kayo, from what SK group or what SK federation you're from? Should I start Sige, na ba? simulan natin kay Mark. Sorry, Konsehal Mark, game. Yes, maayong gabi kanatong tanan. Magandang gabi sa ating lahat. I am Mark, Consial Mark, the SK Federation President of the Sangguniang Kabataan Federation of the City of Baybay, Province of Leyte. So sa atong mga viewers, mga kapwa Sangguniang Kabataan, and our proactive youth leaders, youth volunteers watching us right now, all over the world, should I say, maayong gabi kanatong tanan. It's a pleasure to be here with you all in this talk show. Thank you, Mark. Sige, next si June. Konsehal June. Mayang gabi. Mayang gabi po sa ating tanan. Mayang gabi. No, so ako po si June Anthony Doble, Sangguniang Kabataan Chairperson of Barangay Basak, Lapu-Lapu City, Cebu po, no. Same time Sangguniang Kabataan Federation Secretary of Lapu-Lapu City, no. So sa mga kaibigan ko po diyan, frontliners po, mayong gabi sa atong tanan, no. Mayong gabi. Thank you po. Next po, makapo naman ako. Next, RJ. Kala mo naman malaki ng age gap. Yan. Hey, RJ. Hello po. Hi everyone. Mayap Abengi, or should I say magandang gabi sa bawat isa po sa atin. Mula po sa Lubao, Pampanga, ako po si RJ Bartolome, ang SK Chairperson po ng Barangay Santa Monica, Lubao. At sa lahat po ng ating kapwa kabataan at ating mga kasama sa pagsaserbisyo, magandang gabi po at nagagalak po tayo na magkasama-sama para sa gabing ito. Thanks, RJ. Next, si J. Lord.
Hello po, good evening sa lahat na nanonood. Ako po si J. Lord T. Saplaheyo, ang SK Chairperson mula sa Barangay San Isidro, Municipality of Buena Vista, Province of Guimaras, and at the same time, the SK Federation Secretary of our municipality. Sa lahat po ng mga nanonood na may puso sa pagseserbisyo, maayong gabi sa inyo tanan. Oh, but feeling ko, ba't parang Miss Universe candidate ata tayong lahat dito. I love the vibe, guys. Okay, next. Melvin. Oh, Melvin, Miss Universe candidate number 5. So mayong gabi sa inyong atanan, ako si Melvin Deer, the Sangguniang Kabataan Chairperson o Barangay Tiglawigan at kasalukuyang Sangguniang Kabataan Federasyon Secretary ng Lungsod ng Cadiz, Probinsya ng Negros Occidental. Secretary. Hi, So, Melvin. maraming Hello, salamat. everyone. Hello. Yan. Oh, Melvin, medyo mahina yung volume mo. So, mamaya, medyo lakasan mo yan. Baka kasi hindi ka marinig ng audience natin. Anyway, so, moving forward, my first, bilang talk show naman talaga to, tsaka konting kwentuhan. Yung una kong tanong, our usual question on all our Taya Talks, our first question is, kamusta kayo? Naka-quarantine, ano yung quarantine level niyo dyan? ABCQ pa ba kayo dyan? Anong standing natin dyan sa mga lugar niyo? Lalo na kami ni RJ, kami lang yung taga Luzon. The rest of you guys are from Visayas. Wow, yes. Maayong gabi. So, can you share with us kung kamusta yung situations ninyo dyan? June? Mayong gabi, once again. Dito po sa amin, sa Visayas or Lapu-Lapu City, Cebu po, under June 7 po, Visayas, is under MGC2 po kami ngayon, until further notice po kung kailan po ililift yung MGC2, So, pero ngayon, ongoing po kami programs, projects, and activities po ng mga SK po natin dito, especially sa aming barangay po, sinasahan po ng mga kabataan po dito na meron kaming mga online at the same time pumupunta kami sa mga sitio. So, laban lang po kami para mabigyan po namin ng ayuda or mabigyan po namin ng kunting tulong po yung mga kabataan sa aming barangay. Kahit MGC ko po. So, we're risking our life po. Kahit frontliners tayo. Thank you. And, sorry, tama ba ako? Nalilito na ako kasi hindi naman ako ganun kabihasa sa SK at sa setup. Hindi ka konsehal, tama ba ako? Konsehal po, automatic sa barangay po. Konsehal, okay. Yes po, Okay. yes po. Thank you for teaching me tonight. So, konsehal kayo, tama naman ako, na konsehal nga kayong lahat, tama ba ako? Yes po, Ayan. ex officio member po. So, pag nag-quiz tayo, medyo bagsak ako doon. Aminado na ako doon, guys. Aminado na ako. Natatandaan ko nung tinext ko si Consehal J. Lord, to introduce himself doon sa Facebook group natin. Ang pagkaka-introduce niya, from the land of the sweet mangoes. Tama ba ako? Doon sa, Yes po. tanda ko yun kasi Guimaras. So, kamusta dyan sa Guimaras, J. Lord? Ngayon po yung province of Guimaras ay nasa ilalim po ng MGCQ. So, hindi po natuloy yung Manggahan Festival namin nung last May. So, hindi kami nakakain ng hindi kayo nakapunta o nakabisita sa aming probinsya. So, kaya yun, yung mangga namin, ginagawa ng paraan para ma-export sa ibang mga lugar. At least, sweet pa rin yung mangoes namin. True, wala naman kaming magagawa dyan. Medyo na-miss lang namin. Si Consehal Mark, kamusta naman po dyan sa inyo? Yes, here in the city of Baybay, province of Leyte, we are now under General Community Quarantine or GCQ. But still, patuloy ang ating pag-i-innovate, paggawa ng mga nagkaiba-ibang strategies just for us to ensure na ma-implement yung mga programs natin in spite of very challenging implementation of the new normal setup. So patuloy pa rin yung mga programa ng Sangguniang Kabataan. And we're also working towards the implementation of the LCAC as we support the youth peace building and security efforts of the local government. So here right now, kasi si Baybay City is actually part of Region 8 or Eastern Visayas.
kung Mhm. saan there are some areas or cities in the region, particularly in Samar areas and in Tacloban as the capital city of the province of Leyte, kung saan may mga local Mhm. transmissions. Pero we are grateful kasi maganda naman yung kumbaga collaboration or relationship between from one city to the other. It's just that in each city may iba-ibang protocols ini-implement to ensure the general safety. Pero I am grateful kasi here in Eastern Visayas, hindi naman nag-aaway kami mga city officials or mga public officials. We are working together, sa mga we heal as one, in making sure that we come up with the most appropriate and concrete measures as we avert the spread of the COVID-19 here in the city of Baybay and at the same time in the entire Eastern Visayas in general. That's nice to hear, no? Na, kumbaga, nagkakaroon ng unity. Like what you said, hashtag we heal as one. In your area. Sa inyo, Melvin, kamusta naman dyan? Lalo't lalo na merong may watching from Barangay Tiglawigan, si Kimbert Gayaban Martinez. Kilala mo ba to? Baka mamaya bumoto sa'yo to, Melvin. Yes po, ng number 1 SK kagawad ko po siya. Wow! Yay! Hey, Kimbert! Wow. Yan. Kamusta Yeah. sa inyo, Melvin and Kimbert? Actually, ma'am, in Cadiz City, we are under modified general community quarantine. Yung tuloy-tuloy na po yung mga activities namin, most especially po ma'am sa SK Federation of Cadiz City, na kung saan ay nilibot po namin yung 22 barangay sa aming syudad. At sa awa ng Diyos ay nakapag-implementa kami ng mga activities na kung saan ay makabinipisyo yung mga kabataan dito sa amin. Gaya po ng Barangay Luna, ma'am, kung saan sila ay namigay ng libreng free wifi. Ganon din sa Barangay Bonifacio, nagkaroon sila ng feeding program at nilibot nila ang kanilang barangay. Gaya din ng Barangay BF Gustilo, Barangay Zone 6 at lahat po talaga, ma'am, ng barangay dito sa amin sa Cadiz ay gumagawa ng paraan para matugunan yung pangangailangan ng mga kabataan sa mga barangay na kanilang sinasakupan. Wow, At ang dito ganda naman naman po sa aming nun. barangay is, syempre po is maraming ang kailangan po ng mga kabataan ngayon is yung alam po natin na mahirap yung modular class kung saan kami po sa Mhm. SK Barangay Tilawigan ay nagkaroon po kami ng libreng print po para sa mga kabataan na hindi naman lahat ng bata ay may kakayanan makapag-print kasi we all know Mhm. na mahal na ngayon magbayad na kapag ikaw ay nagpa-print. Mm. Totoo 'yan. So, that's So, nice. Like, a lot of yes. projects, especially now na babalik na nga ang klase. So, thank you, Konsehal Melvin. Si RJ. Konsehal RJ. Kamusta naman po dyan sa Pampanga? Ayan, tayo po ngayon dito sa Pampanga ay nasa ilalim na po ng MGCQ and bumababa na yung bilang ng mga positive COVID-19 cases sa probinsya, even sa aming munisipalidad at sa aming barangay ay COVID-free. COVID-free na po yung ating barangay. With that one po, tayo po ay nagagalak na nagkakaroon po ng produkto ang ating mga ginagawa. No? Pag sama-samang efforts po ng LGU, ng Barangay Council, frontliners, volunteers at tayo po dito bilang mga SKs at mga kabataan. Actually kanina kakagaling ko lang sa aming project sa pamamimigay ng mga nabanggit din ni Konsehal Melvin, yung pamimigay ng mga modules, educational kits. Galing lang din tayo kanina kasi expected by October 5 mag-uumpisa na ang mga klase sa mga public schools, 'di ba? So, 'yun. For now, kung tatanungin kung kamusta ako, we're still good, but hoping that we'll be better. That's nice. Oo nga. Sana nga na 'di ba, I just saw a post on Facebook na more than 200 days na tayo on quarantine. Mhm. Lalo na sa ating taga Luzon. I'm not so familiar with the quarantine protocols in the Visayas. So parang guys, more than 200 days na. Sana naman makapagpasko tayo na may pwede tayong mga mayakap na kaibigan, mga katrabaho. I know guys, you are frontliners yourselves. So kitang-kita nyo ang hirap tsaka yung lahat ng pinagdaraanan. Di lang ng mga kabarangay nyo, pero mismo ang mga kapamilya nyo. So, my next question is, bago pala ako mag-question. So, I'll like to ask
all those who are watching, if you have questions to our SK counselors, SK chairman, and our SK Fed, just comment it on our Facebook Live. We'd like to hear your questions. Sasagutin nila yan as much as they can. Hindi namin ma-assure na kaya naming masagot lahat ng tanong nyo. But we'll try. We'll try to get through your questions. But siguro mauuna na po ako, no, mga konsehal. Sa tingin ba ninyo, ito yung topic natin for tonight. Sa tingin nyo ba na bago na nga ang SK? 'Di ba we've been hearing all nung na pasa na magkakaroon ulit ng sangguniang kabataan. The hashtag, that's our language. The hashtag is #bagong SK. And sobrang fitting lang na halos, since that's the brand, bagong SK, nasakto rin na sobrang challenging din nung panahon ngayon na naging mga konsehal at mga naging lingkod bayan kayo. Parang, can you say na bago na nga ang SK? Anyone who wants to answer, go for it. Sige, si Mark. Yes. Konsehal Mark. I would like to start with, of course, with the SK reform law. Of course, kaming lahat ng mga provisions namin is alinsunod sa ating Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015 or the RA 10742, kung saan maraming mga bagong provisions, maraming pinagbago ang mandate ng Sangguniang Kabataan. And it started, of course, from the age of those who can vote from 15 years old to 30 years old, for the age who could run into the position from 18 to 24 years old. And yung isa pa sa ating batas, for us to address the perennial concern on political dynasty, na-addressin natin through that RA 10742. And isa din sa mga highlights ng SK Reform Law is sa ating financial independence, of course, as we have our separate bank account, Yes. that we could have our autonomy in making our decisions, at the same time for us to solely allocate appropriate funds and implement programs kung ano talaga yung gusto ng ating Sangguniang Kabataan Council. Siguro I will let it from there, Krisha, because I believe marami pang inputs na aking mga kapwa SK. Thank you, Konsehal Mark. Any one of you guys? Mga dagdag thoughts. Yan, si J-Lord. Okay. Game. We are anchoring our programs in the 9 center of participation of the Sangguniang Kabataan, namely the health, the education, the social inclusion and equity, active citizenship, good governance, global mobility, environment, ano pa? Economic empowerment. So yun. So kaming mga kabataan ngayon, we are working constitutionally. Hindi kami lumilitaw lang tuwing fiesta na nag-run lang ng sports activities at ng mga beauty pageants. So we are really anchoring our programs in those 9 center of participations of the newly reformed Act Sangguniang Kabataan. Thank you, J-Lord. Yan, sorry para kaming dito. The council is in session. Yes, Konsehal June, what is your... Joke lang. Sige, Okay, Konsehal in June, addition thoughts nyo? Okay po, in addition po for Konsehal J. Lord po, no? So, ang SK Reform Act po, meron na po tayong Local Youth Development Office at Local Youth Development Officer at the same time Local Youth Development Council na na-add, no, sa bagong SK natin sa RA 10742. And it is mandated in the 10742, no? Meron tayong SK committees po, no? First is the Committee on Education and Culture. Second one, meron po tayong Committee on Environmental Protection, Climate Change Adaptation, and Disaster Risk Reduction and Management Resiliency, no? Pangatlo po is Committee on Youth Employment and Livelihood. Pang-apat is Committee on Health and Reproductive Health, Health Services. No? Pang-lima is Committee on Anti-Drug Abuse and Protection. Pang-anim is Committee on Gender and Development. Pang-pito is Committee on Sports and Development.
we can add also more special committees po, no? Depende po sa pangangailangan ng bawat barangay po sa aming lugar, sa kada lugar po dito sa barangay, no? So, kagaya po ng sangguniang barangay, no, sa mga councilors, barangay councilors po natin, meron na po mga committee, mandated or mandatory committees po ang SK, no, para na po tayong mga malalaking konsehal, no. No, so ano po, ibabahagi po one by one, meron pong naka-assign po ng mga committees as stated po kanina sa IRR po is mandatory po na meron tayong mga committees na po, no, kagaya ng mga sabilang barangay po natin sa bawat lugar. At I guess yan lang po muna para sa iba po. Nakamute po kayo, Miss Trish. Ay, sorry. So, thank you, Consihal June. So, there were a lot of terms na nabanggit from the rest of our mga konsehal na nag-share. So, nabanggit kanina ni Consihal June is IRR, which is Implementing Rules and Regulations. Kumbaga, ito yung guidelines. Para sa mga hindi din ako familiar. So, medyo natututunan ko lang to in knowing some of our SK councils all over. So, ang IRR, to those who are watching na hindi gaano familiar, para siyang guidelines. Paano ba na papatakbo ang isang konseho? Dapat ba, pwede ba to gawin? Pwede ba to ganito, ganyan? Yun, that's IRR. LYDO is your Local Youth Development Office. So, kumbaga, dati, ito, medyo personal na experience. Hindi ko sure, bilang isang kabataan, kunyari, gusto kong gumawa ng programa or gusto kong mag-volunteer. Hindi naman ako ganun kumbaga, hindi ako ganun ka-involved sa barangay namin. Wala akong kakilala. Kunyari ngayon, nakatira ako sa Taytay, Rizal. Dati akong nakatira sa Binangonan. Doon talaga kami lumaki. Dito sa Rizal. Wala akong kakilala dito sa Taytay. Pero gusto kong may mag-volunteer ako, gusto ko kung merong programa na yung lilinisin yung barangay, gusto kong makasali doon. Hindi ko alam kung sino yung lalapitan ko. So, the best persons next to the SK na pwedeng lapitan ng mga kabataan ay ang Local Youth Development Office. Kasi iyon talaga yung binibigyan nila ng tuon at pansin. Mga programa, katuwang ang SK, na tumutulong sa kabataan at dun sa barangay or sa city na kinabibilangan nila. At under, ito medyo nagre-review, feeling ko talaga nasa klase ako. So, after LYDO, meron din tayo, nabanggit din to kanina ni Consihal June, tama ba ako? LYDC, Local Youth Development Council. So, ang Local Youth Development Council naman, binubuo siya ng mga SK, at ng mga youth orgs, yung community orgs na nanandun sa barangay ninyo. Para naman, kumbaga, kung gagawa tayo ng programa, hindi lang SK. Kumbaga, guys, iilan lang sila. Madami na sila kung 6 sila sa barangay natin. So, katuwang ng SK, syempre, yung mga youth orgs na may mga proyekto at programa na rin sa mga barangay, sa mga city natin. So, sila yung nagtutulungan for that council. Para talagang, alam mo yon, hindi lang naisipan kasi ng SK chairman namin na maglinis ng barangay. Yun tuloy, SK lang yung naglinis. So, at least, with the creation of the council, merong mga makakatuwang ang mga SK kagawad at SK chairpersons natin sa mga projects nila. Wow, feeling ko lecturer ako at that time. Nag-translate lang po ako ng mga nung terms nila. Kasi IRR, LYDO, baka you're not so familiar. So, yes, go. Yes, and to add Mark. with that, siguro a little input for that. The Local Youth Development Council is actually spearheaded automatically po by the SK Federation President as the chairperson or the chairman of the Local Youth Development Council. So baka malito yung ating mga audience. The role of the Local Youth Development Office serves as the secretariat of the Local Youth Development Council. So kasi there's a kind of misconception in some other areas na si LYDO yung parang who comes first, the LYDO ba, the Local Youth Development Officer ba,
or the SK Federation president in the city or municipal level. So just to correct that misconception, na the role of the local youth development office primarily is to serve as a secretariat of the local youth development council in our respective LGUs po. So with that, the role of the LYDO, it's not just for SK, pero it is also an accrediting agency or office kung saan natin mga youth organizations, mga school-based, religious, civic, faith-based, or community-based organizations and the like will have to register. And of course, following the procedures given to us by the National Youth Commission as to the Youth Organization Registration Program or YORP. So that's for a little information lang po, Ate Tricia, as to what LYDO, LYDCs, and the function of the LYDC as it is will be, if it will be compared to the Sangguniang Kabataan. Thank you, Konsehal Mark. Yan, saktong-sakto. So, to those who might be confused, kumbaga, sa kung ano yung roles ng mga bago. Kasi, for a normal citizen, wala namang abnormal citizen. But, on a normal, kumbaga, sa taong hindi ganun kapamilyar, sa kung ano yung, kung kaninong opisina, sino yung lalapitan ko, lalo na sa ating mga kabataan, kadalasan sa atin, ang pupuntahan lang natin, papasok tayo sa school, gagala tayo with friends, magpa-Facebook, that's it. Sometimes we don't know, siguro minsan iilan kakilala yung mga SK council natin, pero baka marami rin kasi sa mga nanonood, hindi nila pamilyar kung kanino bang opisina, kanino ba akong pwedeng lumapit. Sa tuwing may tanong ako, may gusto akong gawin, may gusto akong project, baka pwede naman akong mag-submit sa LYD or LYDC. So thank you for that, Konsehal Mark. For those who have questions, just keep them coming. Meron ako naka-park na question, but I'll ask that later. But for my next question, since nabanggit nyo na, 'di ba, na ano yung mga bago sa, kumbaga, nadagdag sa SK from the policy level na una, yun nga, nagkaroon na ng paglilinaw kung sino yung mga makakaboto for SK. So, 15 to 30. Nagkaroon na ng caveat tungkol sa political dynasties. Diba? Tapos, nagkaroon na ng separation. Kumbaga, may independence na sa usaping pera or budget ang SK. Pero, yung next kong tanong, since usapang pagbabago, anong bago sa inyo? Kasi, like, we could all talk about, like, ito yung bago dito sa SK Reform Law, ito yung nadagdagan ng mas malinaw, paglilinaw sa mga areas na dati, medyo open for interpretation. Ngayon, mas luminaw na. Bilang kayo na mga nahalal na SK chairpersons, anong bago sa inyo? Anong bago sa inyong konseho? Bilang, well, as much as you are chairpersons, you are representative of councils. Kumbaga, may isa kayong grupo din kayo eh. Parang, you cannot easily create a program just being a chairperson. You had to have your council with you. What's new? Anong bago sa inyo? Anong pinagkaiba nyo sa mga dating SK? Na sinasabi nila, possibly, pwede namang wala ng SK eh. Diba? That's the usual term. Pero, what's new? Bakit kailangan ng SK? Anong bago sa mga kagaya ninyo? Siguro, I'll start with Konsehal RJ. Yeah, Sure po. Konsehal RJ, ano pong bago sa inyo? And actually, gusto ko rin pong i-acknowledge or bumalik dun sa mga nabanggit kanina dun sa policy level, yung mga nasabi ni Konsehal Mark, Konsehal J. Lord, and also Konsehal June. Napakaganda ng mga pagbabagong yon na talagang malaking tulong po sa mga kapwa natin kabataan. But at the end of the day, ito mas self-reflexive. Self-reflexive siya. Parang naiisip namin is, sa kabila lahat ng mga pagbabagong ito, yung pagbabagong yon nakadepende pa rin siya sa atin bilang SK, bilang namumuno doon sa mga bawat barangay natin. Kasi kahit marami yung mga changes na yon, but
kung sa atin hindi pa rin wala pa rin tayo dun sa into action, wala pa rin tayo dun sa pag-a-apply ng mga changes na yon, parang hindi sila nagiging effective. So, kung dun po sa tanong kanina, ano ba yung bago sa mga SK ngayon? Again, I will be speaking on my behalf on our experience, no. Siguro po mas marunong makinig ang mga SK sa panahong ito. Personally po kasi every time we conduct projects or we have plans, we see to it that we are having consultation surveys or we are having formal and informal FDGs. Tinitingnan namin kung paano namin magkakaroon tayo ng kwentuhan, kamustahan, para mas nalalaman natin yung mga needs ng mga kabataan. Kaya po nung nagkaroon ng pagka-crop nung CBYDP, ayan, bagong term na naman. Nung nagkaroon po ng pagka-crop nung Comprehensive Barangay Youth Development Hala, Plan. hindi ko na that po is- alam yan, Yeah. konsehal. CBYDP Ayan, is sige, ano po thank siya? you. Actually, it's a long-term plan ng isang SK sa kanyang barangay mula nung umupo kasi kami 2018 to 23 years. Thank you, Konsehal Mark. 2018 to 2020 yung una nating na-crop. And within that CBYDP, gagawa ng ABIP, that is the annual, help me with this one, baka may mali. Annual budget, Annual Barangay Youth Barangay Investment Investment Program. Ayun, yung ABIP. Which is, naglalagay na tayo ng budget doon sa mga plano natin. Every year naman yon, annual yon. So with that one, nung pong ginawa namin yun, hindi kami bara-bara na, eto na lang. Eto, ilat mo to, gawin natin to, gawin natin yan. We see to it na nagkaroon muna tayo ng consultation surveys, informal man to, formal, kwentuhan, kamustahan. And pag-isip po namin, it really helps. Nakatulong siya. Kasi po nakita namin na, nagiging epektibo yung mga produkto, ay yung mga proyekto natin. Kasi galing ito sa mga katipunan ng kabataan or sa mga kabataan po namin sa ating lugar. Kaya nga naman, yun, para sa akin, yun ang number one na pagkakaiba ng mga SK ngayon is mas marunong silang makinig. Lalo na, ito po, no, ito makaka-relate ang aking mga kapwa konsehal dito. Lalo na, ang ating generation is babad sa social media. The hashtag sana all, lahat tayo. Marami sa atin na nabibiktima ng mga hashtag sana all. But then again, it's okay. Para sa akin, pag may nakikita ako, sana all SK, sana all ganito, it's just okay. Para sa akin, that is a feedback, that is a suggestion. But then again, muli, tayo ang public servant, tayo yung nasa posisyon, tayo yung mag-adjust and know how to react with this feedbacks and suggestions. So, ayun. Wow, thank you, Konsehal RJ. Just to echo yung sinabi ni Konsehal RJ, ang pagbabago naman, nagsisimula yan sa personal. Personal na desisyon yan ng hindi lang ng mga leader natin, pero ng bawat isa. Kung gusto nating sabihin na bago tayo o bagong SK, nagsisimula yan na magdesisyon na oo nga, bago na dapat ako. I have to be better. And in that, one of the characteristics na na-mention din ni Konsehal RJ, mas nakikinig na ang SK ngayon. Especially at a time of huge technological advancement. Pwede nyo nang i-message yung mga SK Council ninyo on Facebook. Pwede nyo nang i-tweet. Pwede nyo nang i-follow. Sobrang bilis, kumbaga, ng communication channels. And it's an avenue for SK leaders, just like these men and other SK councils all over the Philippines, to really listen. It's a huge avenue for people to develop their listening skills. Not just to listen, tapos alam mo yun, nakinig ako, tapos mga pagkagising ko, naiwan na sa unan ko. Hindi. Listening in a sense that would really reflect in policies, in projects or programs in their barangays or in their cities. Thank you, Konsehal RJ. Any more? May mga gusto bang mag-share? Si Konsehal Melvin. In addition po kay Konsehal RG na nagkakaroon din po kami ng katipunan ng Kabataan Assembly kung saan sa assembly na po ito ay magka-craft po kami na para sa aming Comprehensive Barangay Youth Development Plan kasi yung SK ngayon is hindi lang po puro lang ka-SK chairman suggestion. Kailangan po din natin maghanap ng suggestion ng iba na kung saan ay maraming mga kabataan ang makakabenepisyo nito. Kasi alam po natin ngayon na yung mga kabataan ngayon, most especially kapag sa SK ay namigay ng libreng wifi, ng mga laptop table, yung mag-share sila ng sana all. So, ako bilang SK chairman, hindi ko siya minamind kasi alam ko sa sarili ko na we have limited budget. Iba-iba yung budget namin. Kasi there are some youth na nagsasabi na bakit hindi nila kaya, bakit
bakit hindi namin nakaya-kaya nga ng iba. They don't know na iba-iba yung internal revenue allotment namin, hindi parehas yung mga budget namin. Meron mga budget na 1 million, meron ding budget na half million lang, 200,000 at 300,000. At gusto ko lang din i-share ito, ma'am, na we have barangay dito po sa Cadiz na 200,000 yung budget niya, but he pursue ng mga activities na kung saan is makakatulong ito sa kanyang mga kapwa kabataan. At I salute talaga sa mga SK chairman na maliit yung budget nila pero ginagawa nila yung paraan para makatulong sa mga kabataan. Wow, thank you for Yes. that, Konsehal Melvin. Nagno-notes ako. Kung may naririnig kayong tumutunog, nagno-notes kasi ako. I really want to learn kasi kayo yung, siguro, I would say this, na kayo yung representante. You're the representatives on our local government side. Na kayo yung nag-iisip ng ano kaya yung mas makakatulong sa kagaya ko na kumbaga, under pa naman ako ng youth. Yehey, hindi pa, malayo-layo pa, guys. So, pwede pa akong, boboto pa ako sa next SK elections. Yung takeaway ko dun sa sinabi ni Konsehal Melvin is, yung, kumbaga, the confidence in their capacity. Na, ito, hashtag reality check for everyone who's listening. If you're not familiar, tama yung sinabi ni Konsehal Melvin, iba-iba kasi ng budget ang bawat konseho. Siguro yung kabilang counts, alam niyo yung kahit kabilang barangay nilang posible na magkaiba o may malaking pagkakaiba yung budget appropriation ng barangay from city to province. Tapos per barangay pa yan, iba-iba yan. So, maraming salamat kasi it's si Konsehal Melvin kanina, you spoke out of the confidence in your capacity to lead and also to serve, not because of dahil pag malaki yung budget ko, mas kaya kong mag-serve. Hindi. Gaya nga na sinabi mo kanina na there are a lot of SK na kahit ang liit-liit nung budget nila kumpara sa mga kapit SK nila sa lugar nila, may nakakagawa pa rin ng proyekto o programa na talaga namang nakakapagpabago ng sitwasyon ng mga tao. So, salamat, Konsehal Melvin. Any more? Meron pa bang mga gusto mag-say? Ayan, wow, guys, wow. Very active. Ito talaga hashtag bagong SK talaga. Sabi nga ni 30, di ba? Ayan. May, si Sir D from Mindanao. He's one of our qualifiers also for Tayo 18 yan. Congrats, everyone. Hashtag bagong SK. Siguro si Konsehal Mark muna, tapos si June. Yes, maraming salamat. Yes, if I were to describe kung ano yung ipinagbago ng SK noon at ngayon, that would be the independence. The kind of autonomy that we have right now as SK officials. For the past years, the previous batch of SK officials who I talked with, sinasabi nila before, si Kapitan na lang purong nag-approve, yung mga barangay officials na lang purong, yung parang mas nakikinig o nabibigyan ng authority over something, especially matters pertaining to the youth and sports development. But right now, through the reform law of RA 10742, mas nabigyan pa tayo ng autonomy in terms of crafting our own policies, yung mga tukmang programa para sa atin, ang mga programang pwede nating gawin sapagkat ito ay programa na pwede nating ayusin as SK officials. Aside from the budget, that I believe very sensitive siya na pag-usapan kasi sabi pa nga, there are different kinds of depende sa setup, depende kung magkano yung IRA sa barangay, depende kung ano yung interpretation ng different offices like COA, DBM, your respective localities. But at the end of the day, what actually made me more empowered with the new reform law of the Sangguniang Kabataan is when we have the chance already to voice out, to speak out as the representative of our youth sa ating respective communities. Here in the city of Baybay, as the president of more than 30,000 youth, as the one amplifying their concerns, issues sa mga kabataan, it's been a pleasure that with the SQ Reform Law, we were given the opportunity, an avenue perhaps, para mas i-voice out natin kung ano yung mga nararapat para sa mga kabataan. It's about time na through this new SK, with the bagong SK,
we were given the mouth to speak, the heart to feel, the ears to listen, and most importantly, the eyes to see what's happening. Thank you, Konsehal Mark. Yan. May, nag-notes ulit ako. So, para talaga akong nasa klase, no? Medyo na-miss ko na kasi, medyo china-channel ko na yung china-channel ko na yung inner student in me. Takeaways from Konsehal Mark is the whole independence of SK independence from, kumbaga, the internal politics of the local government unit na kumbaga hindi na siya nakadepende sa kung ano yung gusto ng bigger council ng mga mas nakakatanda at mas nakakaalam nating mga konseho. Pero sila as an SK, independent sila to create projects and programs na para sa kabataan. And that's very unique kasi at least mas mabilis. For me, parang hearing that na hindi very basic yung alam ko na politika sa loob ng isang konseho sa isang barangay or sa isang municipality. Pero sa tingin ko, with the SK being independent, mas mabilis. Mas mabilis makabuo ng proyekto, mas mabilis makabuo ng programa na hindi mo naiisipin na, kuya, approve kaya to ng ni barangay captain o kaya ni mayor o kaya ni Vice Mayor, since si Vice Mayor yung nag-chair ng council sa diba, sa LGU. Parang, kaya ma-approve kaya to, mabibigyan pa kaya kami ng budget, and daming proyekto din ng barangay or ng city or ng municipality. So at least, with that independence, you could fully, our leaders, our SK leaders, could fully practice, could fully represent the concerns, the issues, and whatnot, even the interests of young Filipinos in their area. So that's nice. Thank you, Konsehal Mark. May si Konsehal June. Yes, G. Game, Konsehal June. Yes po, ma'am. Good evening once again po, Miss Trisha, no, at sa lahat po natin ito. So since nasabi na nila kanina about CBYDP or the Comprehensive Barangay Youth Development Plan at yung ABIP or the Annual Barangay Youth Investment Program, so may i-add lang po ako from the start kung ano ba yung pinaka-main point po ng ganyang mga yung mga plan po namin. No? So it started with the Philippine Development Plan, yun sa natin sa country natin na plan. Then nag-slice po ito into Philippine Youth Development Plan 2017 to 2022, crafted by the help of the National Youth Commission. Then from that po, yun yung basis namin po in crafting po or the local youth development plan for the city level or municipality level po na local youth development plan. As basis po namin bago po kami makagawa ng Comprehensive Barangay Youth Development Plan at Annual Barangay Youth Investment Program po. No, for that po. So, matas yung process po na ginagawa po namin. Dapat po, in every programs, projects, na activities po na gagawin po ng SK po natin, no? So, dapat mag-inside po siya kumbaga, sa needs at analysis po ng kada barangay po. Hindi po pwede po magpa-project ka dito ng feeding program, wala namang malnutrition yung barangay or any other programs that are not reliable or not useful na po sa barangay. So dapat po naka-base po siya sa survey po ninyo kung ano po yung needs ng mga constituents po ng inyong barangay. No? Then yung about po sa bago po natin, no? So I'll talk about accountability po. Dapat po kami pong SKS, sinusuri po namin ng mabuti if itong project ba na ito is okay ba ito, allowable sa COA or the Commission on Audit, hindi pa tayo ma-disallow nito, no? Kasi po, pira ng taong bayan ang pinag-uusapan po dyan, no? So, pag pira ng bayan po, hindi mo po ginamit ng maayos, especially sa mga programs, projects and activities po. Kami pong SK, since 18 years old to 24 years old po kami mga officials, is pwede na po kami makulong, no? So, from the word accountability, dapat po mag-match po yung programs and projects po namin with the needs po ng mga kabataan. At dapat po coordinated with COA po, with proper training po kami bago po kami isa lang dito sa mga financial independence po namin dito, no? So, I guess that would be all lang po para po sa amin dito in terms of accountability of SK officials. Thank you, Konsehal June.
ito, may notes ulit ako. So, mag-share ako ulit ng notes sa mga nanonood sa atin. From all of your answers sa mga kasama natin dito sa SK, ang nakuha ko, una, ang SK ngayon mas nakikinig. Pangalawa, mas confident in their capacity to lead and to serve despite the budget constraints. Kahit pa malaki or maliit yung budget na yan, kayang-kaya ng maglingkod. Pangatlo, may independence. May independence ng mas maging representante ng kabataan sa barangay, sa city, sa municipality. Pang-apat, mas accountable. Bilang mas malinaw na ito yung Philippine Youth Development Plan to hanggang pababa, hanggang Barangay Youth Development Plan. Tama, di ba? Meron tayo, nabanggit kanina yung sa Barangay Youth Development Plan. Mula PYDP hanggang mismo sa mga barangay, mas kaya natin silang tutukan sa mga hindi SK Kagawad, sa mga hindi SK chairperson na nanonood. Actually, kaya natin silang tutukan. Kasi titignan natin, ito bang proyekto ng SK ko, ng SK Council sa Barangay 123 kung saan ako nakatira, nakaakma ba siya sa PYDP na inayos at pinag-aralan kasamang NYC? Hanggang sa ano ba yung Barangay Youth Development Plan namin? Pwede kaya ako makihingi ng kopya? Tapos to-check ko, ito pala, kaya pala ginawa nito ng barangay namin. And speaking of projects, speaking of programs, speaking of ano ba yung ginagawa ng SK, I'd like to invite everyone to listen in kung ano na nga ba talaga ang ambag ng mga SK chairpersons na kasama natin tonight sa mga kani-kanilang barangay, sa kani-kanilang city. So, guys, yung next question ko, hindi na nga siya question eh. Ano na siya? Invitation. Can you share your project or your program na in-implement nyo at isinali nyo sa Tayo 18? Let's start with J. Lord. Okay, good evening again. So before I present my project, I would like to share na isa po ako sa mga SK chairman na may mababa ang budget. We have only 225,000 na dapat i-utilize for the whole year. So For ang the whole budget po ay year? nade-determine. Yes. Okay, sige. Kailangan ko So, lang kalmahin yung utak ako ko. po, Sige, go J. Lord. Go. magpapatunay po na hindi po problema or hadlang na maliit yung budget sa pagpapatuloy ng iyong pagtulong sa kapwa, pagtulong sa iyong komunidad. So, yung budget po ay based from the 10% allocation from the total barangay era or the internal revenue allotment of the barangay. So, if 2 million lang po yung budget ng barangay namin for the whole year. So, 200,000 doon yung aming budget na SK. So, mahirap po na i-divide lahat ng mga budget sa lahat ng centers of participation ng SK. So, we strengthened our linkages para po makakuha ng mga support. We joined different activities in different levels para po makakuha ng mga additional seed grants. And now, we are in Tayo. We are very thankful for the Tayo Foundation for giving an opportunity to showcase our project, to present our showcase, and to inspire more fellow youth to follow our footsteps despite na maliit po yung budget namin. So, yun po. So, I'll start. March 16, nagsimula po yung community quarantine sa buong Pilipinas sa aming Visayas po. So, we have launched different programs. And una doon, before we conduct our programs, we conducted first case studies and need assessment para po malaman namin kung saan pong aspeto kami tutuon o magbibigay ng atensyon. So, we have launched the project Pag-Ulikid. Pag-Ulikid, which means sa English po is to look back or to show concern. In this project, we gave pot of foods, pack of kamote, yung potato. Then, we delivered it in every household of our barangay. Yung kaldero,
binibitbit lang namin tapos pupunta na kami sa kabilang bahay, punta sa kabila, matitirik na bundok, tinaakyat namin yung mga ilog, tinatawid namin para lang po mabigyan ng mga pagkain yung mga kabarangay namin. Pangalawa, we have information dissemination. We have posted awareness campaigns sa mga public places, sa mga conspicuous places po, sa plaza, sa mga um, stores na kung saan marami pong mga tao yung bibisita. At saka we assisted din po sa social amelioration program sa emergency subsidy po na ibinigay nila. At tumulong din po kami sa nag-assist kami sa pag-distribute ng social amelioration program. And our project entry for Ditayo, we have Project Eskwela, the School at Home Program, or SAP. Bakit po SAP? Kasi medyo mainit po yung SAP before namin to in-implement. So, inangkor namin sa SAP na social amelioration program sa SAP din po namin. Pero, school at home program po siya. Hindi po siya social amelioration program. Binigyan lang namin ng Project Eskwela para maiba siya. So, we have 350 beneficiaries in this project. So 350 na to, it comprises students or learners from grade 1 to college levels. Kami din po yung nag-prepare ng modules na ipamimigay sa kanila. 1 month po yung preparation namin for this project. Isa lang po yung printer namin. Tapos nag-print kami ng marami-raming modules. So, despite of the limited funds, we have support. We were able to send proposal from our local government units here in the province of Guimaras. And luckily, we have their support. And marami pong mga non-government organizations yung sumusuporta sa amin. So, sa mga nanonood po ng mga SK na meron pong maliliit na budget, wag po kayong mapahinaan ng loob. Sama-sama tayo dito. Ano lang, strengthen lang your linkages. Find lang your support system kasi yung mga tao tutulong yan kapag nakikita nila na nag-i-initiate yung isang individual. So, hindi sila, yung tao kasi tutulong lang yan kapag meron lang humihingi. So, yan. Next, yung Project Eskwela. It is our alternative learning approach to suffice the lag in education brought about by the COVID-19 pandemic. This is actually mahirap siyang i-implement. We conducted series of dry runs before we conducted it. Actually, I have only 5 SK kagawad. So basically, incomplete yung SK slates ko. Aware yan yung ibang SK kasi mahirap talaga yung political dynasty ba? Kasi noon, before we file our certificate of candidacy, hindi ka dapat magiging SK kung pamilya mo yung nasa ibang pwesto na sa government. So, siguro yan yung isa sa mga naging dahilan kung bakit maliit or hindi kompleto yung slates ng ibang SK. So, ayun. Yung school at home program namin, we cater 6 categories. Divide namin yung developmental learning ng mga kabataan. And doon, nakita namin na kulang yung tao namin. We have only 5, 6 including me, plus our appointed officials, the SK Secretary and the SK Treasurer. But good thing, we call for volunteers. Luckily, meron pong sumagot sa aming call for volunteers. We have reached out 10 youth volunteers who helped us implement this program. So, each category ng aming Project Eskwela, meron pong 7 sessions. 7 sessions. So mahirap siyang i-implement kasi door to door. Mahirap kasi hindi 'di ba dapat yung mga mass gathering, social gathering. So vulnerable kasi yung mga bata sa virus. So
kami na lang yung bumibisita sa kanila, observing the health protocols. We wear masks, we wear face shields, we observe social distancing. So, para mabigyan namin ng tuon yung kanilang makuha namin yung atensyon nila sa pagtuturo. Mahirap kasi, meron kasi mga bata na mabilis kumuha, mahina. So, yun, doon kami nahirapan. And yung Project Eskwela is actually funded by the Positive Youth Development Network, the Young House Heroes Initiative, Bidungan, Western Visayas. So, nag-join kami sa kanilang call for proposals. Kasama ko doon si Konsehal Mark. Konsehal Mark, kasama kami doon. So, congrats pala Kuya Mark. Nanalo siya. He was belonged. Nanalo ka di ba Kuya Mark sa top 5? Yes. Okay, so congratulations. We belong na kasi sa top 20. Pero okay na yon, good thing na yon. Yung goal na lang talaga namin is to inspire our fellow youths na marami kasing SK na hindi talaga ganito katulad sa ibang SK. So gusto namin kumatok ng kanilang mga pintuan, ng kanilang mga puso na sumunod sa yapak namin. Next, yung after ng Project Eskwela, binigyan namin to ng kumbaga nanganak siya. Meron siyang Project Bulig. Project Bulig means to help. Bulig means to help. So, we called for donations para magbigay ng mga raw materials sa pagbind ng mga modules sa ngayong new normal. And we have also conducted a quarantine food fest. So, maraming mga recipes ang natithink natin during quarantines, and ginawa naming contest yon within our barangay. So, yun, nakakatuwa kasi iba-iba yung mga putahe nila. Ang sasarap. Nabusog talaga ako doon. So, yun, yung Project Eswe. Wow, thank you Thank you, Konsehal Yes. Jay kasi parang napaisip kami na, wow, masarap yung ulam nila tapos may masarap pa silang Yes. mangga. So, parang nahiya naman kami mga nandito sa Rizal na medyo malayo-layo sa Guimaras. Parang pwede po ba makahingi Kung pwede lang po. ng mangga? Thank you so much, Konsehal Jay. Oo nga Yes. diba? Kung pwede lang po talaga. So next, I'd like to hear from Konsehal RJ. Konsehal RJ, can you share with us your project in Pampanga? Ayan po. Yes. Our project is actually a Project Takbang. Takbang po is a Kapampangan word for hakbang. Ito po ay isang flagship project ng SK Santa Monica. 2018, naka-launch na po ang Project Takbang. Kaya siya flagship project kasi yung pong Project Takbang, siya yung nagiging product project ng mga consultation survey namin or yung mga needs ng mga tao during that time. At noong 2018, ang naging resulta ng number one priority dapat ng SK Santa Monica na pangangailangan ng mga tao is the out-of-school youth concern at yung mga lack of educational support sa barangay. Kaya nabuo po ang Project Takbang Educ, wherein nakafocus siya sa education. At ito po noong 2018 until it's still ongoing. At noong pong 2019, na-entry natin siya sa Positive Youth Development Network as the most outstanding SK project in education, wherein we were able to attain po the title. But then again, nung pong nagkaroon ng 2020 pandemic, we relaunched Project Takbang in another way. We have this Project Takbang COVID-19 response na na-divide po sa mga 5 sectors na mas kailangang bigyang pansin ngayong COVID-19 pandemic. Yun na nga po, yung Project Takbang una sa COVID-19 response is first, the health issues wherein pinakauna po natin ginawa is we disseminated by the way po, 5 siyang sektor at yung 5 sektor na to hindi siya nagawa na isahan lang. It is a step by step, month per month, iba-iba, depende po doon sa mga naririnig natin. I mean, habang po kasi namimigay tayo ng mga sanitary kits, minsan may mga nalalaman tayo, may mga pangangailangan sila. After that, parang nagiging consultation. Yun yung sinasabi ko kanina na informal consultation, more of kwentuhan, kamustahan. And after that, parang yung kanina, yung kay J. Lord kanina, nanganganak na lang yung proyekto hanggang sa nabubuo kung ano yung meron tayo ngayon. So yun yung una, yung health, wherein una, yung sanitary kits for
indigent families, pregnant women, and senior citizens, yung mga vulnerable part of the society in terms of health. And then we have this, nung MGCQ na allowed na yung mga jeepney drivers, we have this Chuper kits for the Chuper man drivers. Nagbigay sa lahat po ng mga drivers na nasada dito sa barangay, binigyan po natin sila ng mga gloves, mga vitamins and alcohols na pangangailangan nila. And also with the vendors, yung pong lahat ng mga local vendors dito sa barangay, nabigyan din po yun. And vitamin C po sa mga 7 years old below. Bakit 7 years old below? After consultation with the Barangay Health Center, ang sabi po ng barangay nurse natin is mas vulnerable daw ang mga 7 years old below kasi hindi daw sila naturally, parang mas kailangan nila yung supplement when it comes to vitamin C. Correct me if I'm wrong, pero yun yung natatandaan ko. And then let's go to the second part. We have the active participation. Naniniwala po kami na hanggang ngayon mahalaga ang aktibong partisipasyon, lalo na ngayon. Ang COVID-19 parang napipi pa rin tayo pero hindi to dapat maging dahilan para wala tayong gawin. Active participation through webinars, active work participation through competitions, through different activities po. But of course, mostly online. Nung nagkaroon ng mga fiestas and Linggo ng Kabataan. Actually, Linggo ng Kabataan, but we conducted 2 weeks po yung Linggo ng Kabataan natin from the different activities that we have. And then, yung pong ikatlo natin is yung Kabuhayan or the Livelihood Project. Nagkaroon po tayo ng Face Mask Livelihood Project wherein ang bawat local sewers dito, nagkaroon po sila ng parang bayad or compensation doon po sa pagtahi nila ng mga mask. And yung pong mga mask na pamigay po sa mga frontliners. At nagkaroon din po tayo nung free posters, yung Saup Kabiyayan or Tulong Kabuhayan sa mga online sellers and also mga local businesses dito sa ating barangay na nag-post tayo through the use of social media para mas matangkilikin nila yung sariling atin. Pang-apat po, mabilis na lang, yung information drive natin. Naniniwala po kami na ang sandata natin sa panahon ng COVID-19 ay ang tamang impormasyon. Ayaw namin sa fake news. Alam ko kayo din. Kaya po we want to break different misconceptions. We want to break different fake news at yung iba't ibang mga parang myths about COVID-19. Pero alam naman natin na mahirap kunin ang atensyon ng mga kabataan. That's why we use different platforms. We have the traditional, we have the brochures, mga DepEd brochures sila na kinapampanganan natin. We translated it to Kapampangan for senior citizens kasi mas sila doon. And then we made a storybook, a children's storybook, may mga full of illustrations na kinukwento yung COVID-19 in a children's way. And then nagkaroon din ng vlog and an online talk show, weekly online talk show. For example, episode 1, face mask, use of face mask, different types of face mask. Episode 2, quarantine, mga ganun po. And then yung lastly natin is yung education. Babalik pa rin naman ang puso ng Project Takbang is edukasyon, so babalik siya sa edukasyon. At nagkaroon po tayo ng online class, the Project Takbang Teach online classes para pong noong June hanggang August pinatry na natin sa ating mga kabarangay from elementary to college yung online classes. Na kami po, may mga volunteers kami, mga SK Kagawads, ako po at mga ibang mga kabarangay na nag-volunteer na magturo sa mga elementary. Depende po kung ano po yung kaya nating ituro based sa ating mga credentials. And then online po yun through Messenger for inclusivity, mas madaling gamitin. Pero naniniwala ako na marami pa rin nang hindi nakakagamit, di po ba? 150 po yung nag-try ng online classes, pero marami pa rin nang hindi nakapag-online dahil walang mga gadgets. That is why we launched the Project Takbang Teach pa din, the education, pero modular. We created personalized modules, pero naman po, guided naman tayo ng mga teachers natin dito sa elementary school and high school. Nagkaroon ng parents module at ng student module. So, imbis na kami yung magturo, pero dahil walang panload, walang gadget, si parent na magtuturo na provided yung mga answers doon, at least may ginagawa yung ating mga estudyante. And lastly, yung pong mga ongoing po natin ngayon is yung ating mga online educational kits. Actually, ngayon po, ongoing, hanggang Sunday, magbibigay tayo, matatapos siya sa Sunday. And dito po sa online educational kits, we see to it, tinignan din natin kung ano yung mas pangangailangan ng mga kabataan natin. So, yun po, summing it up, more of Project Takbang is a step-by-step and focusing on the specific needs and purpose of our youth. Thank you. Wow, thank you, Konsehal RJ. Very comprehensive approach on education and health. So, marami pong salamat. So, the next na mag-share ay si Konsehal Melvin.
Konsehal Melvin, pwede niyo ba i-share sa amin yung ginagawa niyo sa Barangay Tiglawigan? Yes po, I am so excited po na may present yung mga project na nagawa natin. Starting po no March 16, 2020 na idineklara ng lockdown Manila but here in Visayas uh, March 30 po Sorry, nagsimula yung Consi, ilapit niyo po yung mic niyo sa inyo po para po mas yes. malakas. Yeah. Yan, Naririnig na po better. ba? Yes po. Yes. Ng March 30 po na nagsimula yung enhanced community quarantine dito po sa Visayas. Yung una pong ginawa ng SK is, alam po natin na walang makakalabas ng bahay. Pero kami na mga SK, isa po kaming mga frontliner sa aming barangay na kung saan kami po yung bumibili ng mga pagkain sa mga kapitbahay namin na wala na silang makakain sa mga susunod na araw. At saka sa mga matatanda na hindi makalabas na kailangan nilang bumili ng mga ng mga gamot nila para sa kanilang maintenance, kami rin ma'am ang bumibili noon. At pagkatapos po ng ang tinatawag po namin siyang pasabay project po na ibig sabihin na kami ng mga SK ay bumibili ng mga pangangailangan nila. Pero yung project na yun is mahirap pero kailangan pong tanggapin at kailangan po naming siyang kung sa Ilonggo ipadayon kasi maraming nangangailangan sa amin. Pagkatapos po is meron po kaming feeding program dahil alam po namin na kami po yung top 2 malnourished or pinakamaraming malnourished children sa aming barangay. Kaya tinugunan namin yung problema na yon at nilibot namin yung 22 purok sa aming barangay dito po sa Barangay Tilawigan. Yung pangatlo po is nagkaroon po kami ng Project Bulig Kaabyan na kung saan ay meron po kaming mga 135 beneficiaries po. Meron kaming mga Sige lang, 135 Konsehal. yes. Meron kaming 135 beneficiaries na malnourished children at yung mga lactating mother na malnourished din, binigyan din namin sila ng mga dry foods at also yung mga lactating mother. At sa Project Bulig Gabian po ay nagkaroon po kami ng isang fundraising activity na merong estudyanteng lumapit sa akin na gusto niyang humingi ng tulong. Lumapit siya sa akin upang humingi ng tulong at bilang SK po sa aming barangay is naramdaman ko po yung feeling na walang cellphone at sa ngayon po is kailangan po talaga yung cellphone is nagkaroon po kami ng fundraising activity na tinatawag namin na 20 mo cellphone ko at sa awa ng Diyos ay naka-fundraise kami ng more than 9,000 pesos po. Sa ngayon po ay merong isang bata kami na tinutulungan na ni Project Bulig Gabian at sa awa din ng Diyos ay nakapag-funds kami ng 10,086 pesos po at ibibigay na po siya namin on Sunday po na ito-turn over na namin yung pera. At ito po yung pinaka maganda na nagawa ni SK Tiglawigan is yung Project Kababata or Project Kababata Kalinga sa Bawat Bata. Ito po ay adopted project po mula po sa Global Institute for Youth Development po. Ay meron po kaming mga 1,000 beneficiaries from kindergarten to grade 3 students na ang kanyang aim po is makapagturo sa mga kabataan mula English, Math at Filipino. Sa Project Kababata po is nilibot din po namin yung 22 purok sa aming barangay at hindi po siya madali gawin kasi I have 7 kagawads po but yung present ngayon is only 5 lang po. Naging madali po siya ito kasi po is nag-call po ako ng mga volunteers. We gather po 15 volunteers po sa Project Kababata at sa ganong strategy po is naging madali yung pag-iimplementa namin ng Project Kababata dito po sa aming barangay. At sa last August po is nagkaroon po kami ng Linggo ng Kabataan Celebration at nabigyan po namin ng mga karangalan po lahat ng mga volunteers po ng aming barangay during enhanced community quarantine po. Sorry, naka-mute pala ako. Thank you, Konsehal Melvin. Yung next on our short presentations would be Konsehal Mark. Napaka-challenging naman na I was given the task for a short presentation. But anyhow, kidding aside,
naka-mention si John Lord ng ating isang one of the SKs here na yung ano niya SK fund sa barangay is 225. Correct me if I'm wrong, pero press yung budget ko rin sa barangay ko is 160,000 lang a year. So maraming mga scenarios katulad natin mga SKs. Yun nga, it's just a matter of mobilizing resources, maximizing our innovative ideas and creativity para mas ma-implement yung mga programs. So sa lahat nating mga viewers right now, sa lahat, sa tanang mga nagtanaw nato, sa lahat-lahat, to all of us who are watching this evening, our project here in Sangguniang Kabataan of Baybay City is the Youth in Agriculture. It actually started with a story coming from one of our SK chairpersons who has some issues about mental health problems sa kanyang pamilya. Kasi isa siyang anak, parang nasa ano pa siya, stage of acceptance being a part of the LGBTQ family. But through the Youth in Agriculture, natulungan natin siya to support through this project na matulungan natin siya in his well-being during this COVID-19 pandemic. And aside from which, this Youth in Agriculture actually encourage more young people. Out of that stories, as SK chairpersons natin, mas nag-inspirasyon siya sa akin as SK Federation President to look out for kung ano ba yung mga gustong gawin ng mga SKs in this COVID-19 pandemic. Mas sinasabi tayong needs assessment, and ginawa natin yan for us to know better as to what are the pressing issues that we need to address. And one of the most pressing issue is on the food security and food supply, especially here in the province na nagkakaubusan ang ating mga relief goods, especially during the strike of COVID-19. So with the Youth in Agriculture project in the Sangguniang Kabataan of Baybay City Federation, we were able to encourage more young people to engage in agricultural initiatives such as container and backyard gardening to promote food security, not just food security and supply, but of course, mental health and well-being, napaka-importante as SK officials, as leader kabataan, active citizenship ang pinaka-importante. So we also conducted online documentary that shows easy and doable steps in creating a container and backyard garden that encouraged 800 young people to do gardening. Through this Youth in Agriculture project, we were able to engage young people in the 92, we have 92 barangays here in the city of Baybay, to start their own agricultural initiatives. And as we go along with the implementation of the project, we were able to look into the outcomes that we were able to motivate and influence, continuing influence 10,381 peers to maximize available resources at home through recycling plastic containers, plastic bottles, using, of course, with the support of maximizing our available media platforms through the existence of course, the digital platform through social media and radio and TV broadcast. So, through this Youth in Agriculture project, napapasalamat kami because it has been realized with the collaborative efforts of the Sangguniang Kabataan officials and with that of the City Agriculture Office, who have extended support for the technical assistance, and for our partners, agencies, and corporate companies such as the East West Seeds Company, who provided free seeds para sa ating lahat. Naging inspirasyon sa Youth in Agriculture, and we are grateful to Tayo Foundation for having us, for commending our efforts. And we look forward that through this Youth in Agriculture project, this will be replicated in the entire Philippines, and more Sangguniang Kabataan and young people will be able to replicate and also do their own Youth in Agriculture project in their respective communities and their respective barangays. Maraming salamat. Back to you, Tricia. Thank you, Konsehal Mark. Wow, parang feeling ko back to studio. Parang feeling ko, hello po, TV Patrol. Wow, na-miss pala yung ABS-CBN. ABS ka. But thank you, Konsehal Mark, for that. That's a huge challenge. For all SK, especially at this time, na mas nakita kasi natin yung huge gaps on food security, lalo na nagkaroon ng community quarantine or ng lockdown, na nagkaroon tayo ng mas mahirap na access papunta sa mga palengke at mismong yung mga goods na nanggaling sa amin dito sa Luzon, karamihan sa mga goods namin galing pa rin ng Baguio. So imagine the whole logistics na nag-stuck dahil sa quarantine protocols. So really, a huge challenge. And to add for that,
right now, we're not just working towards the implementation of the project, but continuing yung Youth in Agriculture project natin dito in the city of Baybay, kung saan through the support of the local government unit and the city agriculture office, we are now looking into the gross and the income of our SK councils out of the production of vegetables. Patuloy kasi production natin, patuloy ang suporta ng local government unit through this campaign or through this project. And aside from that, it's just so overwhelming on how some of the SK officials and young people, volunteers, out of school youth who participated, managed to come up with their own interventions kung paano nila naisipang i-extend for free yung mga vegetables na tinanim nila, not just for their personal benefit, but of course to help other people, especially those who are part of the indigent families and including the frontliners in our respective barangays. So nakaka-touch that the Bayanihan spirit is still with us even in this very challenging time of COVID pandemic. Yes, exactly. So for our last presenter for tonight, si Konsehal June. Konsehal June, pwede nyo ba i-share sa amin yung proyekto ninyo sa Basak Lapu-Lapu? Yes po, good evening once again po. Pasensya po kanina, nawala po yung internet dito sa SK office po namin dito sa Barangay Okay Basak lang. po. No, so sa amin po dito, no, yung project po namin is yung Bulig Basakanon, SK COVID-19 response po. When we say po, bulig is it a term, Tagalog term po, Bisaya term po yan na it means to say po sa Tagalog is yung tulong po. Tulong po sa aming mga kabarangay po, especially sa mga kabataan po namin dito sa barangay. No? So, ang SK COVID, Bulig Basakanon SK COVID-19 response po ay all-in-one project, programs, project, and activities po dito sa aming barangay in which marami po kaming branches po ng mga activity programs and activities po nito. No? First po is we are very much thankful to the DILG for giving the memorandum of circular number 2020-074 po for the realignment of budget po, no, dito sa we are allowed to realign our remaining budgets po dito sa lahat po ng SK, no, so allowed kaming mag-realign in response to COVID-19, no. So yung mga activities po, programs, projects and activities po namin, no, isa-isahin ko po ito, no. First is yung from the start po ng lockdown po dito sa aming barangay, March po yon, month of March. No, so first is yung SK po namin dito sa Barangay Basak po is nag-provide po kami ng around 500 pieces of kits of alcohol, Zone Rocks and Safeguard as disinfectants to be given to our Basakan frontliners and homeliners, no. So we are very much thankful also for our mga constituents po natin dito sa ating barangay na tumulong sila in terms of nagsimilakdan po sila per sitio po dito sa aming barangay. Pangalawa po is meron po kaming active contribution in terms of relief goods, repacking and distribution of mga relief packs po sa aming around 35,000 po na household dito sa aming barangay, no. So namigay po kami ng rice, various canned goods and noodles po, no. So in partnership po sa barangay na budget po, no. So nag-contribute po kami yung SK at sa barangay na budget po namin. Pangatlo is nag-assist po kami sa social amelioration program. Pang-apat is nag-provide assistance po din kami sa rapid mass testing dito sa aming barangay, no. So at panglima, meron din kaming ginawang online contest, no, para sa ating mga kabataan na naka-lockdown or naka-quarantine sa bahay, no. So in order for them na meron silang kunting tulong na through cash po at meron ding kasiyahan mo na, so nagpa-online contest kami related to COVID-19, no. So poster making about COVID next stock model po, TikTok dance challenge, no. Pang-anim is ongoing since from June until now, on duty po kami yung SK sa daily po na locally stranded individuals na process of application po. So kami po yung nag-i-interview ng mga kababayan or kabarangay po namin na gustong lumuwas ng mga iba-ibang lugar dito sa Pilipinas po, including outside po the country, no. So panglima is nag-promote din kami ng urban gardening at the same time yung recycling and upcycling dito sa aming barangay, no, para mayroong mapagkakitaan yung mga kabataan natin dito sa barangay, no. So pangwalo po is ang SK Barangay Basak po, meron kaming ongoing assistance po sa ating mga elementary and high school, no, in public schools po, no. So namigay kami ng COVID tarpaulins, no, tatlo yan, namely the proper hand washing and hand rub, then how to wear face mask,
providing also the tarpaulin for precautionary measures for COVID-19. Nag-provide din kami ng thermal gun, no, kada school. So meron kaming 8 schools including ALS, ika-siyam si ALS at ika-10 si Lapu-Lapu City College po dito sa aming barangay, no. Then namigay din kami ng around 2,000 pieces po na washable face mask po na may logo ng SK para sa ating mga kabataan na walang hindi maka-afford ng face mask. So binibigyan po namin sila. Then pangsiyam po is nagbigay po ang SK Barangay Basak ng touchless alcohol dispensing units or tinatawag po namin Project Tunug, in which serving the barangay at the same time yung mga public places po including the public utility terminal po namin dito sa aming barangay. Since yung barangay namin is meron kaming terminal, no? So binigyan po namin sila ng mga tulong, no, not just Basakanan but including the whole Lapu-Lapu City po yung naserban po ng Project Tunug po namin, no. So meron pa po kaming mga ibang projects, no, including sa education, in which nagbigay po kami ng bond paper, mga alcohol po sa kada schools, no. Well known na opening na po yung class this October 5, so they need more assistance, no. So we are very much delightful and glad for the non-government organizations including the PAPCOM Region 7, the Association of Cebuano Eagle Scouts in Lapu-Lapu City Chapter for partnering with us, and to those other mga organization po na willing tumulong po sa ating mga kabarangay po. So in return po, naging successful po lahat ng mga project natin at ongoing pa po. So continuing program po namin ito, especially the Project Tabang po, no. So meron pa kaming mga naka-align po ng mga programs, projects, and activities na ipagpapatuloy po namin through online. At the same time, pupunta kami per sitio po dito sa aming barangay, no. So that would be the Bulig Basakan noon project po ng aming barangay sa SK po dito sa aming barangay Basak po, no. So marami pa po kami mga projects na ginagawa po ngayon, ongoing po. So that would be all po. Thank you, Konsehal June. And to all our SK leaders, thank you for sharing your stories of innovation and just active participation, not only for your constituents, but you, especially as SK councils. Medyo redundant yung SK councils. But bilang mga konseho ng kabataan sa sa inyong mga lugar, salamat po sa patuloy na pagtulong at paggawa ng proyekto para sa aming kabataan, para na din sa iba. Ang dami ninyong mga nakwento na hindi lang naman sa kabataan yung nagiging proyekto ninyo, kundi para rin sa buong pamilya or for some specifically for frontliner. So marami pong salamat sa inyong mga ginagawa kasi by the end of the day, kayo din ay frontliners natin. So maraming salamat sa serbisyo. And before we end tonight's talk, we actually also invited one more person just to share another program that's specifically hindi siya SK, hindi siya konsehal, pero yung programa nila ay para naman sa mga SK natin, kagaya ninyo. At sobrang timely rin kasi if you're not familiar, October is a mental health month. And so to share more about their project and their program for the SK councils all over the Philippines, I'd like to invite Doc RJ Nagit from Youth for Mental Health Coalition. Hey, Doc! Hello Trisha, magandang gabi at hello sa mga counselors na nandito ngayon. So nakakatuwa na Friday night we're here Yes. having discussions. Sige, go Doc RJ, share your project or your program. Ayan. So yung ano po namin, yung project na sinimulan po namin ay tinatawag na Mental Health Navigators Training kasi kinikilala po namin na when we talk about mental health, hindi lang siya dapat doon sa mga specialista, no? Hindi lang sila dapat yung nagbibigay ng mga services. So what we actually want is that after we pass the mental health law, dalhin siya sa mga komunidad, sa mga barangay, sa mga eskwelahan, at saka sa mga workplaces natin. At itong Mental Health Navigators Training ay isang 12-session program
to train yung mga SKs natin in terms of mental health governance, how to set up yung mga mental health systems in their community, magkaroon sila ng mga awareness campaigns, at saka magbigay ng psychosocial support sa kanilang mga constituents. At panghuli ay magbigay ng or maglatag ng mga advocacy, no? Yung gusto nating i-address dito ay yung inaccessibility of mental health interventions at the community level. Kung makikita po ninyo dito sa slide, no, ito yung tinatawag nating World Health Organization Service Delivery Pyramid. Makita po ninyo dito na napaka-importante ng informal community-based care. At dun sa isang pag-aaral na ginawa ng Center for Youth Advocacy and Networking na tinatawag na Saliksik, isa sa mga matutunog na issues na pinapalawig ng mga SK or nararanasan ng mga SK ay patungkol sa kanilang mental health, no? Maraming mga factors that can affect it, pero yung program na gusto po naming gawin ay magkaroon ng mas mataas na kapasidad yung mga SKs natin to set up mental health systems in their community, magkaroon ng network of care among SKs, kasi nga isa din sila sa mga nakaka-experience ng some form of mental health concern, at palakasin, no, yung skills ng SKs in terms of providing psychosocial support. At yung pang-apat at saka pang-lima talks about the participation of stakeholders in mental health kasi program policy planning. So itong programa po na ito ay nakabase doon sa patuloy na pakikipagtulungan, pakikinig sa ating mga stakeholders tulad ng mga people with mental health concerns. At itong clusters natin itong program natin meron siyang 3 cluster. Yung ng cluster ay tinatawag na Navigate. So dito ino-orient yung mga SK sa basic concepts on mental health, ano yung mga common mental health conditions na pwede lang ma-encounter sa community level, at ano yung mga framework na pwede lang pagbatayan ng kanilang mga plano. Yung pangalawang cluster ay tinatawag na support. Ito yung pag-train sa kanila in terms of providing mental health support to their constituents. At yung panghuli ay advocate, no? Paano ba natin i-institutionalize yung mga proyekto natin through policies as well as formal programs na iti-take up ng SK. At kasama rin dito ay yung pagkakaroon ng kamustahan sessions or support groups among SKs, at yung pagkakaroon ng referral system just in case that they need specialized services. So yung pinaka-outcome natin dito ay magkaroon talaga sila ng barangay mental health action plan na sususugan ng quantitative at saka qualitative na mga indicators. At ngayon nasimulan na po namin yung very raw na pilot run namin. Nagkaroon na kami ng mga mental health navigators modules, at nakompleto na rin namin yung mental health advocacy handbook na naglalaman ng mga experiences namin in terms of advocating for mental health in the past 3 years. At syempre, ngayon tinatry namin magkaroon ng support groups na initially in-implement namin ito through Project Hilom, na nagkaroon kami ng mga 9 support groups to serve around 50 service users. At usually yung mga nagpapakita ng mga sintomas na kailangan ng additional support, refer namin sila to a psychiatrist or a psychologist. So ito yung initial picture ng mga na-train namin. Napaka-konti pa lang na ito. Tapos yung nasa right, nandiyan po yung mga partners natin. So nagpapasalamat kami sa tayo kasi isa sila sa mga partners natin in this initiative. So yun lamang po. Basically, it's a mental health navigators training program para sa mga SK to address yung mga non-specialized form of mental health concerns sa kanilang mga komunidad. Thank you, Doc RJ. And if they have questions to those who are listening na SK councils who are interested to be part of your project or your program, where can they follow you or ask you kung paano ito makukuha? Ayan, actually the past 2 days naglabas na kami ng sign-up sheet sa mga interesadong mag-apply. You can actually visit Youth for Mental Health Coalition. Ayan, click the link below. Ayan, nandiyan po yung namin Facebook page. And for the initial run, baka limited lang muna kasi we're still trying to fine-tune yung natin, no, yung prototype natin. Pero later on, baka mas mag-accommodate na tayo ng mas maraming SKs para madala talaga natin yung conversation on mental health sa ating mga komunidad. Maraming salamat, Doc RJ. And to all SK who are interested to be part of this program, just follow Youth for Mental Health on Facebook. Try to contact them and show your interest by following them, sending them a message. And so for tonight, that's it. It has been a very long conversation on everything and anything about SK. And I'd like to
end tonight with just a thank you, not just for these 5 SK chairpersons that we've met, but also all the other public servants that has been, guys, they are also our frontliners. So thank you. Kahit po marami kayo narinig na pambabatikos, panghihingi ng konsehal, we need more. Mayor, we need more. Marami pong salamat sa patuloy na pagsuporta at pagserbisyo sa mga kagaya po namin na mga simpleng mamamayan ng kani-kanilang ng aming mga barangay. Marami pong salamat. And just a quick reminder, next week, we will be doing something new in our Taya Talks program. So watch out because we will do a quick road trip to Luzon and several cities here in NCR. So I hope we see you again next Friday. To all our qualifiers who were watching earlier, hello guys. We hope to meet you real soon, but we will be showcasing your stories first next week. So again, thank you everyone. This is Tayo Talks Friday Fam Nights. Good night. Gisingin na ang diwa, salubungin ang umaga. Handa ka na ba? Masdan mo ang daluyong, umaagos ang pagtulong sa kapwa. May sinag sa iyong puso na hindi na maitatago. Ang silong mo'y lisanin na. Liwanag mo'y sisigla kung tayo'y magsasama-sama sa lupa nating naghihingalo. Tayo ang pagbabago, sabay nating suyuin. Mailap na pagkakaisa sa pagsikat ng bagong araw. Buong pusong isigaw na tayo ang pagbabago. Yakapin ang pagkakaiba. Liwanag mo'y sisigla kung tayo'y magsasama-sama sa lupa nating naghihingalo. Tayo ang pagbabago, sabay nating suyuin. Mainap na pagkakaisa sa pagsikat ng bagong araw. Buong pusong isigaw na tayo ang pagbabago, sabay nating suyuin. Mainap na pagkakaisa sa pagsikat ng bagong araw. Buong pusong isigaw na tayo ang pagbabago. Tayo ang pagbabago. Liwanag natin iisa, kaya tayo nang magsama-sama sa lupa nating naghihingalo. Tayo ang pagbabago, sabay nating suyuin. Mailap na pagkakaisa sa pagsikat ng bagong araw. Buong pusong isigaw na tayo ang pagbabago, sabay nating suyuin. Mailap na pagkakaisa sa pagsikat ng bagong araw. Buong pusong isigaw na tayo ang pagbabago. Tayo
pagbabago